guys, good morning, good afternoon to all of you. I'm here driving at the downtown St. Current, Saskatchewan, Canada. Grabe, nag-snowstorm na naman kahapon, kaya kala ko summer na. Kahapon, nag-snowstorm. Ito yung ginalabasan, napakaraming snow. Malamig na naman. Ang temperatura dito ay negative 12. Ang araw ngayon ay Tuesday, March 30, 2021. Mabiyahe po tayo dito sa downtown. Pero napakakapal nitong snow. Hirap na naman yung mga sasakyan nito pag mga ganitong panahon. Gaya nito, makapal na snow. Hanggang muna ako dito sa may tindahan. Napakakapal, oh. Guys, it's winter again. Akala ko summer na, winter pa pala. Ay nakong buhay.
Naranasan ko yung summer dito sa Canada. Ayos din naman yung summer dito, pero dry lang yung temperatura. Mas maganda pa rin yung summer sa Pilipinas kaysa dito. Dito kasi yung summer dito dry, birang magpawis. Hanap muna ako ng parking. Ito. Yun. Napakapal talaga ng snow. Ang kapal ng snow. Tayo guys sa San Juanico Bridge. Ito yung nagdudugtong dito sa north side saka south side. Parang San Juanico Bridge lang, pero sa ilalim hindi tubig, hindi ilog yung nasa ilalim, kundi release ng tren. Napakaraming release, anim yata o 5 yata yung ano dyan, yung release ng tren.
Hello guys, naggas ako ng sakyan. May nakausap ako doon sa cashier. Sabi niya sa akin, gusto daw niya yung snow na ganito. Iba talaga yung mga puti pag kinalakihan na talaga nilang may snow. Parang napaka-normal lang din ng ganitong panahon. Pero tayong Pilipino na lumaki sa mainit, ipinanganak sa mainit na bansa, ayaw ko ng ganitong panahon, napakalamig. Kasi yung nakausap ko na cashier, lumaki daw siya sa farm. Kung nakatira ka sa farm, mag-isa lang yung mga bahay doon, iwa-hiwalay. Kaya gusto daw niya yung ganito. Tayong lumaki sa maraming tao sa syudad, kung titira tayo sa farm, napakalungkot. Kasi yung mga bahay doon, nakapunta na ako sa farm. Ang pagitan ng mga bahay sobrang layo. Sabihin na natin mga 10 kilometers, ganyan yung layo. Pero yung bahay tanaw na tanaw pa rin. Kasi yung lupa dito flat. Walang masyadong bundok dito. Kung nasanay tayo sa sa nightlife, sa bayan, sa ganyan, dito pag gabi wala na. Sa bahay ka na lang, nanonood ng TV. Napaka-boring mamuhay dito. Yun lang ang maganda dito, maayos yung sistema ng gobyerno. Pag may mga ganito, may ayuda. May ayuda sa mga mamayan. Saka walang ang kagandahan dito, walang korupsyon na ibibigay talaga sa tao. Pero ang wala lang dito, boring mamuhay dito eh. Pero yung mga lumaki na dito, masasanay na. Pero tayong lumaki sa Pilipinas, lumaki sa maraming piyesta, maraming okasyon, para sa akin napaka-boring. Kung sa walang ganap, walang balita. Yan ang wala dito sa Canada, yung chismisan, mga kwentuhan sa labas. Hindi yung chismis na nakakasama, yung kwentuhan lang sa bayan. Dito wala, yung mga tao dito walang pakialaman. Yan ang wala dito. Sige guys, salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa aking kwentuhan ngayong araw ng Martes, Holy Tuesday, March 30, 2021. See you in the next vlog. Goodbye and happy Good Friday. I know, hindi happy, Good Friday lang kasi bawal magsaya kasi Good Friday.